mo kung sa kangkungan ako pulutin, ang saya, di ba? Kasi kakain naman ako ng kangkong, kuhol, ganun. Kung nadamay na kayong lahat, nadamay ng ibang mga Pinay dito sa galit nila sa akin, damay na yung iba. Hey, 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 hey! Ow, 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 ow. Ow, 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 ow. Good morning, Philippines! Don't even meow me. Don't meow. You're a bad boy. You're a bad boy. I know. You're a bad boy. You cannot go in there. You cannot go in there. Good morning, everything. You're done? Yeah, I'm soaking the screws. Is that really that bad? Yep. Make sure that it's not everywhere, huh? I'm gonna rush it. Yeah, but the rust don't be everywhere. To the cup. Okay. Anyway guys, good morning. It's 10:46 ng umaga. Naligo lang ako guys kasi wala tayong ligo. Mister, Just get to the screws, but... I'm going upstairs. I'll be right back. Nag-ano lang ako kaninang umaga. Nag-edit ng video. Plano ko sana mag-ano sa garden. Kaso guys, 50 plus. Bukas pala yung 65, 64 degree. Itong window na to gusto kong maging may sun dito, ganun. So, i-open ko lang to siya, guys. Mahirap dito mag-ano kasi kailangan ko pang lumusot dito, ganito. And, so, makalat yung desk ko dito, guys. Hindi ko naman siya palaging ginagamit din. Oy, mayroon pala akong anuhin sa inyo. Na-realize ko, guys. Hindi na-realize. Yeah, na-realize ko kahapon nag-ano ako, hindi ko man lang nalalaman na marami na pala akong haters. Kasi yung previous vlog ko about divorce, you know, about sa mga Pinay, hindi Pinay, pati puti, dito naghiwalay for financial reason. Hindi naman ibig sabihin na pinag-usapan namin yung gagawin namin yun. Ano lang, napag-usapan lang namin ni Mister, gano'n. Alam nyo, dinabasa ko, yung vlog na yun, ang dami na palang nagko-comment na galit, na sobrang galit. At saka yung iba sa sobrang galit, parang yung galit sila sa mundo. Yan. Parang galit sila sa mundo daw with the comment. Basahin ko sa inyo. In-screenshot ko kasi natawa ako. Pinakita ko kay Tami. Natawa na lang kami. Sabi niya, yeah, sometimes that divorce is not a joke. But kami ni Tami kasi, open kami. Yung mga mamamatay, ganon. Magkano yung makita, ganon. And then sabay sabihin na mukhang pera ako, pera lang yung hinintay ko, ganon. So kami mag-asawa, open kami sa mga ganon. Mag-usap kami, kung ako mamatay, kung siya mamatay. Pag-usapan din namin yung mga reality sa buhay, na may mga tao dito na naghihiwalay, pero sa papel. Pero, magka-relasyon pa rin. Yung pag-usapan lang ba, hindi ibig sabihin na mukha na akong pera. Kami kasi sobrang open na. Sa tagal na namin magkasama talaga, palagi ko na itong sinasabi na open kami sa isa't isa. Yung mga usapan naming mga realidad sa buhay. Okay, wag na tayong magpaka-uwi pa.
dyan sa mga haters dyan, wag na kayo magpaka-uwi pa. Realidad sa buhay, guys, hindi ibig sabihin na pinag-usapan mo ka ng pera. And then, yung mga iba pa dyan, sobrang ano pa, matanda na yung asawa mo, dapat anuhin mo yan, galangin mo. Asawa ko yan, guys, hindi ko yan ama. Asawa ko yan. Oh my God. Natawa na lang kami ni Tami. Sinishare ko kay Tami dahil natawa ako. Sabi ko, look, tignan mo nga itong mga ito, yung mga, hindi naman lahat, may mga bago na dumating, na galit, hindi nila alam. Yung iba, hindi man lang tinitignan yung vlog. Natawa na lang ako. Sabi pa ni Tami, kalo, iba talaga yung internet, sabi pa, iba talaga yung social media, no? Sabi pa niya, yeah. Pero natawa na lang ako dahil sa mga ganong bagay. Yun. Ipakita ko nga sa inyo, din mag-react tayo mamaya sa mga comment. Kasi nakalimutan ko na yung iba. Yun. May isa pa doon nga may isa pa doon nag-comment na dahil daw sa vlog ko, i-report daw niya yung channel ko. At hindi din nila alam, the way na kami ni Tami mag-usap, mapag-usapan namin yung ganon. Si Tami pa nga paminsan mag-open up about kung mawala siya, di ba? Kung mawala siya, ganito mong gawin, ganito yung gawin mo, ganito yung i-file mo, kung ganito yung edad na mawala ako, yung matatanggap mo sa Social Security. Ganon siya yung mag-open up. And then, mag-open up kami. And then, sabihin ko, paano ba ito? Paano yung investment mo? Ganon, ganon. Kasi, and then ako din, simple lang naman ako kung ako yung mawala. Kunin nila lang yun yung, ibigay yung later sa family. Sabi ko, basta mayroong mga ganong usapan. Hindi ko na i-ano ka sa inyo lahat. Kasi meron akong mga bagay-bagay na, for example, yung family ko, ganon, ikaw, dapat, yung katawan ko, ganon. And then siya din, hindi pa namin alam kung anong gagawin sa katawan namin. Pupunta tayo doon. So, wag na tayong magpahipokrita. Mangyayari yan sa atin, mamamatay tayo. Dapat lalo na yung may mga anak, pag-usapan kung anong mga mangyayari, mga anak natin, kung ako yung mawala, kung ikaw yung mauna, kung ako yung mauna, ganun. Pag-usapan kami nga, walang anak, pinag-usapan namin yun. Kami. Paano na yung may mga anak? Pero ako, masaya ako sa buhay. I-report mo man yung channel ko, mawala man itong channel ko, yung buhay ko is masaya pa rin ako. Ikaw, saan ka? Andyan ka pa rin, report ng mga channel ng mga YouTuber. Okay? So saan ka? Diyan ka lang. Okay, diyan ka lang. Walang mangyayari sa'yo. Yun lang yung ko. And then mamaya, ipakita ko sa inyo yung ibang comment. Hindi ko talaga namalaya na ganito na pala ako Yung iba sobrang galit na. Yung bibig ko magsalita daw, ganun. Ang dami. Magpunta tayo sa baba. Kasi tulungan natin si Tami. And then, gusto ko lang din magpaganda tayo paminsan. At saka nanginginig ako dahil gutom na pala ako, guys. Ganyan man ako pag magutom, You don't need help, bebe! Lang sa basement. Si Tami. Sabi pa niya, samahan mo ako, tulungan mo ako, day. Magpatulong ka talaga. You don't need help, Where are you? You don't need help. Where is it? Galing kami sa labas. Galing kami sa basement. Nag-install ng sakit ng mata ko. 52 daw yung temperature sa labas. Naliligo na si Tami kasi sa kakaupo niya doon sa floor sa basement. Naging amoy leather na siya. Yung sa ng pusa. Kasi ang daming seasoning yan. Yun siya. Very good boy ang akong baby. Kasi meron siyang mga ganito dito. Pino-fold niya, binalik kung saan ko nilagay. Kasi sabi ko, yun yung gawin mo. So, ginano niya. Ito na lang. Siya na yung mag-arrange. Para may trabaho si Mr. Mag-film ako dito. Itong Inday Garuta, andito din sa loob. Reading bad comments. Reading comments sa mga ayaw sa'yo. O yun, nakalabas na si Inday Garotay. So, ngayon tayo naman yung magsalita. Itong babaeng ito, sis, relax ka lang. Huwag kang ma-heart attack. Sabi pa niya, oh my God, OMG, you rude. You rude. Talking about divorce to your partner and talking about how much would you get when your partner died. Excuse me,
Sabi ko na sa kanina, kami ni Tami open kami. But anyway, yung vlog na yon is may sinabi ako tungkol sa nakilala ko noon, yung hindi pa ako nag-vlog. Meron ako nakilala sa North Carolina. So ngayon, na-share ko sa vlog at saka nag-usap kasi kami, mga bago pa kami that time dito. So yan, So, ganun ba? Rude na ba yun? Okay kung sa'yo, kung ganun. Pero sa akin, kasi depende yan sa mag-asawa. Hindi man lang kami bagong kasal na sinasabi, uy, bago tayong kasal, pag-usapan natin yung yung ganun. Kung mamatay ka, magkano? Kung mamatay ako, wala kang makuha. Ganun. Hindi po ganun. Matagal na po kami at palagi namin yung pinapag-usapan yung assurance, kung anong dapat gawin, ganun. Sabi ko na, diba? So, ganun. So, since masyadong sensitive itong babaeng ito at oh my God. Sabi ko, oh my God, itong babaeng ito, klaro-klaro pa, katulad pa sa akin yung lips. Ha, mapula. So, yan. And what else did she say? Hindi daw komportable yung topic na ganun. It depende yan, girl. Girl, depende yan kung hindi komportable. Kung bago pa lang kayo, at of course, kung bago pa kayo, bakit pag-usapan ninyo yung mga ganong bagay, di ba? Ang pangit naman ang sabihin na, hey, kung mamatay ka, magkano ba yung kita ko? Magkano ba yung kikitain ko magkano ba yung ibibigay sa gobyerno? Hindi man lang ganun. Hindi yung kami ni Tami, dahil sa tagal na namin magkasama, girl. Hey, dahil sa tagal na namin magkasama, matagal na namin yung pinag-usapan. At siya yung nagsabi sa akin kung anong dapat gawin, kung anong mga dapat gawin kung may mga mangyayari. Kasi ang realidad, guys, ang reality sister, hoy, mamamatay ako, mamamatay ka, mamatay tayong lahat, doon tayo papunta, di ba? Kung meron kang kids, kung may asawa ka na, I'm sure hindi ka pa nagkapag-asawa, di ba? Dahil parang hindi mo pa alam ata. Kung meron kang kids, kung meron ka ng mga anak, then dapat talaga yung mga pag-usapang ganon. Kasi hindi natin alam kung anong mga mangyayari sa inyong dalawang mag-asawa. Kami nga na walang anak, di ba? Sabi ko kanina, kami nga na walang anak, napag-usapan namin yon. Okay? Bantayin ko daw yung bunganga mo. So, yung bunganga ko is ganito na. So, yung bunganga ko is hindi na magbabago. Nga, talagang nga. Masyado daw ako mahangin. Excuse me. Mahangin. Baka masyadong mahangin kasi buhaghag yung buhok ko. Baka ganon. Hindi daw dapat maging komportable kasi nasa US ako. At ito yung babaeng, I think, nagsabi din na i-report niya ako. Alam mo, sabi ko na, sige, go! Maganda yung record ko dito sa YouTube. Okay? Maganda yung record. Kasi every time, yung YouTube is may sinasabi sa akin, mahalaga man yung vlog na yon, dinidelete ko. So, yung record ko is maganda. Okay? Walang mga halong mga So, kung maano man yung YouTube ko, kung mawala man nang dahil sa'yo, masasaktan ba ako? Maapektuhan ba yung buhay ko? Ito pa rin yung buhay ko, girl. Hindi pa rin magbabago. Ang sayo naman, so ano yung sayo? Okay lang ba yung buhay mo? Sabi pa, just look at her mouth. She have it. Bad mouth. Bad mouth ako. And meron pa dito. Maybe she is all after the money. It's obvious. It's not only once that he talk about divorce of his husband. I pity the old man. Look, ikaw na nga yung tinawagan mo yung asawa kong matanda. Okay, ikaw pa yung pity the old man. Bakit ka napipiti sa asawa ko? Okay naman kami. Masaya naman kami at nagmamahalan kami. At hindi ko ina-after yung money niya kasi noong nakilala ko siya, wala siyang money. Hanggang ngayon, wala pa rin kaming money. Okay, walang money. Manikin, okay? Walang pera. Sabi pa ni Tami, pabayaan ko daw sila. Pero, let's make a content, okay? Kasi vlog po naman ko ito. I can upload any video naman dito, di ba? Ma-upload ko naman itong video na to. Kahit anong video, ma-upload ko dito kasi channel ko to. So, let's make a content na lang sa mga ganitong bagay. Nagulanta ako sa nakita ko sa ang daming naghihit sa akin. Ang daming naglagot, ang daming ayaw sa akin. So, okay, God bless you po sa inyong lahat. Sabi pa ng isa, hayaan mo pag nakakita ng ibang babae si Tami, i-divorce ka agad niyan. Madali lang sa kanila yung mag-divorce. Sa kangkungan ka, pupulutin, inday.
is yung kangkungan, alam mo, kung sa kangkungan ako pulutin, ang saya, di ba? Kasi kakain naman ako ng kangkong, kuhol, ganun. Kumakain naman ako ng ganun, and it's, excuse me, sa tagal, sabi pa ni Tami, ako yung palaging nag-mention ng divorce, di ba? But that's not gonna happen. Hindi yan mangyayari. At si Tami, palagi niya sinasabi, hindi yan mangyayari. And, kung bago, just like what I said, kung bago pa kami, hindi ko yan i-mention yung divorce. At, kilala ko na yung sarili ni Tami. Kilala ko na yung asawa ko. Kilala ko na kung ano yung ugali niya, ugali naming dalawa, paano kami mag-joke, paano yung mga words. Yes, kilala na namin yung isa't isa. Pero kung bago pa kayo, wag masyadong, katulad yung sinabi niyo, wag masyadong ganon. Kasi baka iiwan po kayo. So, yun yung advice. May advice tayo dito, okay? Totoo yan. Kapag bago kayong kasal, bago magkarelasyon kayo, ganon. Pero, may mga matagal na ring mag-asawa na hindi ka komportable mag-joke, hindi ka komportable maglitok, magsalita ng mga word na parang takot ka i-mention kasi you don't trust your partner. At saka kilala mo na yung ugali niya. Pero sa akin, sa side sa akin kasi, secure na secure ako sa asawa ko. And kilala niya na ako kung kaano ako magsalita. Karamihan ng mga Pinay vlog na nasa abroad na kapag asawa ng foreigner is just all about me and me and me. Look at my husband, all what I have, all what I do, what I eat, where I live, look at my fabulous and perfect life. This is my life. Wala bang ibang concept na mas interesting at may kapulutan ng aral ng mga talento? Nakakaumay ang mga ganitong vlog. Hey, excuse me, wag mong idamay. Kung galit ka sa akin, wag mong idamay yung ibang mga Pinay na nag-asawa or yung mga Pinay na nagvo-vlog na pinakita yung life nila. Okay? So, wag mong idamay yung ibang Pinay na nagvo-vlog. Kasi, alangan, nagva-vlog ka, diba? You have to show your husband, yourself, what you eat. Baka, I think itong taong ito is bago lang sa YouTube. Kasi hindi pa kilalaan, hindi pa alam ang ibig sabihin ng nag-vlogger. Okay? So, I think yun yung I think bago siya sa YouTube. And then also may nag-comment sa comment niya, I agree with sort of too much Filipina married with the foreigner, only talking there about their thief's husband, etc. Thief? Only talking either about thief husband, etc. It's getting my nerve. What the I wish they can talk about something more interesting. Interesting, I think you have to go outside and show the aunt and show the neighbor. I think that's more interesting. You know, yung vlogger is you have your vlog, you do your daily vlog, your life, okay, yun. And also mostly their husband is old. Hindi lahat ganun, hindi lahat nakapag-nasawa ng old. May mga may mga kaunting age gap, malaking age gap, may backwards yung Pinay is old, yung lucky foreigner is young. Nadamay na kayo lahat, nadamay ng ibang mga Pinay dito. Sa galit nila sa akin, damay na yung iba. Okay, this one. Mary Ann, you should fix yourself up. You should fix yourself up daw. Yan, so okay na. And make your vlog better. Okay? It's better na. Boring at walang katutunan. Have some class. Okay. Classrooms. My student. Wala po akong classroom dito. Wala akong joke lang in this channel. But I'm not gonna be affected. Hindi ako maging apektado sa mga ganitong klaseng tao. Kung ano yung content ko, as usual, yun na yung content ko. Pero hindi ako magbabago dahil sa mga sabi-sabi ng ibang tao. Okay? So, kung ano yung content ko, kung ano yung channel ko, yun na yung channel ko. Kung ayaw mo sa akin, doon ka sa iba, okay? Kung ayaw mo sa ganito, ang daming nagba-vlog, okay? Daming vlogger. Hindi naman ako masaktan kung iba lang yung, kung konting views ko,
And also, meron pa dito, arty. Maarte daw ako. Ako pa yung maarte. Ay, makikita ninyo, pag maarte ako, mag-arte ako talaga. Tingal naman ta. Pag mag-arte ako talaga, iba talaga. As in talaga, magugulat talaga kayo. Yung mga sobrang niga lang sa buhay. Mirian, bakit po ikaw makipagtalo kung maraming bibilhin niya? Yung iba ay nakita ng wife na banyaga, konti lang pagkain, ang payat-payat. You should be thankful to him. He is galante. Alam mo, if you've been watching kung matagal ka nang nanonood sa vlog ko, ang rason kasi, nagdubli-dubli na yung bili. Like, meron ng ito, akala wala. At alam naman niya na meron siya, diba? Pure bibilhin niya kasi, iwan ko, ganyan yan siya. Kaya magagalit ako. At alam niya yan kung bakit. Okay, this one. Do you know that is rude to speak your own language in front of your husband? Excuse me. So, bawal na pala ngayon magsalita ng Bisaya or Tagalog. Bawal na pala kasi andun yung partner mo. Pero, it's rude kung nasa pagkainan kayo at saka may mga kasama. Yun, alam ko yun. Pero hindi maiwasan ng mga Pinay na magsasalita ng Tagalog or Bisaya kapag magkasama. And, depende na yan sa asawa ninyo or asawa mo, asawa ko, kung magagalit sila. Kasi kapag magagalit sila kung ayaw nila, sasabihin naman nila. Okay, sasabihin naman nila. Kasi alam naman niya asawa niya Pinay, diba? Sa mga lihitimong viewers ko dito, sa mga viewers ko, talagang viewers ko, na nagmamahal sa akin at kay Tami, thank you so much. As in, hindi ko kayo makakalimutan. End of the vlog. Joke. Hindi ko makalimut. Salamat po sa inyo. And yung mga lihitimong mga viewers ko talaga dito, hindi katulad ng iba dyan na nakita lang yung video ko, and then hindi nila alam yung buhay ko. Kasi hindi naman talaga ninyo alam yung totoong buhay. Okay, nakikita lang nyo ilang minuto. Pero most of them, gets na ninyo, di ba? Kasi matagal na kayo dito. So, yun. Salamat po sa inyo. And then, yun. Thank you. At huwag kayong mag-alala kasi hindi po ako apektado. Nabasa ko kasi sila ang dami. So, ginawan ko siya ng content. So, yun. I will be back later, guys. Kasi, I think tapos na yung asawa kong naligo. Hoy, ang ganda ng init. Nag-start ng tumubo. I have to add dito. Kailangan ko mag-add ng mulch. Ito pala yung anuhin ko, guys. Putulin ko. Ititrim ko yung mga bush na. Kasi makapal siya at saka ito. Itrim ko din ito siya. At saka ito. Kukunin ko yan. Ito siya, patay na yan patay na yung iba. So, yarn. This is a good time to trim this one right here. Ay. Wala na palang pagkain. Yung pusa. Ito pala yan siya. It's kinda chilly, Can I sit here? Yeah. I don't know, it's tight here, right? And this is comfortable, Han. And it's a nice color. You too. I pick a good one. I always do. Han. Now look at that, honey. Hi, camera. It's 50 degree. It's 50. You're gonna have leftover, okay? You have Chinese. You have pork. I'm good. I have sardines. Well, you got pork. You got Yes. the lamb. There's the pork. I wanna have the lamb. You wanna have the lamb? What the heck are you doing? I told you I'll do it. Why? What's wrong? It's he was. I want to make sure you. Sabi ko sa kanya, ako na yung mag-arrange. Kasi kailangan ko pang linisin. I know you're supposed to be down. What are you doing? Laundrying? Tingnan natin yung ginawa niya dito. Tinda!
May paninda na kami, guys. Tindahan. Kasi no, maganda ito sa tindahan ba? Ang ginaw talaga dito, sobra. I need to clean up this. Did you see Hub, son? He's right here. Okay. So, meron po tayong tindahan sa baba. So, kung gustong bumili. I think illegal here, honey, to have a store in your house, right? Even though it's an online business. Is that illegal? No, online business, you can store it in your house, why not? You can't do food without special licensing. No, I mean like frozen dried fish, like No. that. You Well- can't? No, frozen dried fish for like, or different. Hey, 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 ow, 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 ow. You son of, Stick oh, the nails right in my back. your son hurt my baby. Oh, goodness. That's crazy stuff. He looks at you like, oh my god, look, he's coming. No, you can't, because I No. go out and have a cigarette. You can climb on No, your cigarette. no, you're spoiled, huh? You are. Spoiled kayo, eh. Nagsalig kay Pinangga kay siyang amahan. Pinangga kay na ni Tommy, Jude. Tommy love him. Man, what time you think you're gonna feed him? Well, it's almost 5:30, so. Okay. That's Look at somebody's hungry, you know why? They don't They eat. didn't eat all for the day yesterday. Look at look at them. Look at them. Not They're starving. That's what happened. Do not care. Your mother took the food away from you. I'm not giving it back. Who's my love? That'll be Roxy. Ani. Who's my love? Boy? I know how that works. Who's my love? I am not gonna stop. Yung refrigerator. Who's my love? Rox, your mother's calling you. Who's my love? Rox, your mama's calling you. Rox! Who's my love, honey? No, who's my love? No, honey. Roxy, Who's my love? come on, come here. There you go. Here she is. There she is. See? Who's my love? Give mama kissies. Me, I didn't want kisses. Mama kissies. Okay, better. Thank Good you. girl. Thank you, baby. You're so good girl. Kiss me, Roxy, kiss me. Ani, na yung. Kiss Tommy. You're such a good girl. Tommy, kiss. I get kisses. Okay, good girl. Thank you for the kisses. You're so cute. Who's my love? I am. I thought this was your love though, right here. Love. Who's my love? Look at that face. Who's my love? Look at that little face on her. She should love you to death. Give me a kiss first before answering. Not you. Yeah. Oh my god. Can you do like that, Ravi? Can you be in my back? Ay, kanina ko patok. Paminsan may ano sa ipin ba? I will see you guys tomorrow. Mag-ano lang ako ng kukunin ko lang tong makeup ko. So, yan. Oops. Good night. Good night, guys.